It's DJ. At mga anakshis, ito po muli si Momshi G and welcome back to my channel! For today's vlog, ayan is susubukan natin ang talas ng pag-iisip ng ating mga kababayan dito sa Baguio City at sa bawat katanungan nila, magkakaroon sila ng papremyo. At kung saan ko po yan nakuha, ayan po ay dahil mula dun sa aking naganap na social experiment na 5 pesos na nagpapadala sa akin through GCash. Kaya sa lahat ng mga nagbigay at tumulong, maraming salamat po. At kung sino-sino mga mananalo, tara! Panoorin natin ito! At ngayon naman, kasama ko naman ang grupo ng mga mamsi na nagsusumba dito sa Burnham Park. Hello mga mamsi! Sa mga nagpapadala. Pero bago yung kailangan mo natin silang lahat, ano muna pangalan mo? Ako si Rowena. Mami Rowena? Maui? Yes. Mami? Ruby. Ruby? And anyway, ayan ako. Tingnan natin kung gaano kalakas yung enerhiya nila matapos ang kanilang Zumba kanina. Okay, para sa ating first question, meron na kayong 5 question. Per question is worth 50 pesos. Meron na kayong 5 seconds to answer the question. 5 hours ako. Mabuti na tayo na magdamag dito. Okay, para sa ating unang tanong. Ako hirap. Okay, ilan po ang total na bilang ng presidente ng Slovakia? Ilan ang total ilan yung total na bilang ng presidente ng Pilipinas? Yung isa lang po yung final answer ha? 5. 16. Ano po? 16. Is that your final answer? Not sure. 4, 3, 2, 1. Okay, ang huli na sinabi ay 16. Correct! Kung ilan yung total naman, masasagot nyo kayo, bahalang mag-divided pa. Okay, next question. Okay, kung ang sweat ay pawis, ang urine ay init, ano naman ang booger? Booger. Sure na ba yan? Yes! Sure na pa rin! Nakakadalawa na sila. Okay, may pambawi na. Next question. Okay. Madali lang naman. Isa ang pasukan, bugtong. Isa ang pasukan, 3 ang labasan. 5. Bahay? Ano? Come again? Isa ang pasukan, 3 ang labasan. Ano yan? Oh! 1. Panty! T-shirt. Ilan na papasok? 1. Ikatay labasan. Panty sayang. Okay din sana yung panty, kaya lang hindi kabilang yung isang pasukan, no? So para sa atin, hindi ko kasama yun. Fourth question. Okay, ready? Ano itong bagay na kapag pinasok mo ay tumitigas? At kapag nilabas mo ay lumalambot. Ano ito? Ice candy! 4, Ice candy! 3, Mami ba? Ice candy! 2, Ano? Ice candy? ice candy. Actually, ice candy, okay din naman. Para sa ating last question ng 5. Okay, galingan nyo po maigi, ha? Pagkawisan naman kami. Papawisan. Gusto nyo na pagpawisan. Okay.
Meron tayong 5 daliri. Okay, ang pangalan nito ay lalaki, hintuturo, hiniliit, kalasingsingan. Ano po ang tawag sa gitna? Panlalaki. Ito? Opo, ito po. Lalaki. Oh, Pwede English naman, girl. Tagalog lang po. Eh, di gitnang daliri. Gitnang daliri. Okay. Actually, yes, pero ang pinakatawag ko talaga sa kanya ay lalato. Ay, Tama ba? Bente lang, Ano pa? Bente na, humingi pa na tayo. Ayan, para sa ating po question, nakatanda ang ating mga mouses. Congratulations! Nakabawi. Maraming salamat. Abangan niyo po yan sa aking YouTube, ang Ma'am Shi G. Ma'am Shi G po. Ma'am Shi G. Salamat. Thank you so much. Hindi kami magaling sa Tagalog. Salamat po. Thank you. Salamat. Tara, ikot tayo. At yun nga, ako makakasama natin ang isa sa ating mga taho vendor dito sa Burnhamton. Pero bago, ano po pangalan natin? JR. Yes, kuya. Bibigyan kita ng mga premyo. Sa bawat tanong na masasagot mo ng tama, makakatanggap ka ng 50 pesos! Hoy! Makakabili ka na rin ng bigas nun, ha? Kasi saya ni kuya. So, meron tayong 5 tanong. So, pwede ka manalo na hanggang 250 pesos. Okay, simple lang. Kailangan mo lang sagutin yung bawat tanong within 5 seconds. Okay, after 5 seconds, pag di mo nasagot, next question tayo. Okay, kung ilan lang yung tamang sagot mo, yun na din yung ating may bibigay na premium sa'yo. Ready ka na kaya, Je? Saya-saya ni Kuya. Dati ko ng tanong, bagay na pinapasok, tumitigas, at pag nilalabas naman ay lumalambot. Ano ito? 5, 4, 3, 2, 1. Mukhang nahihirapan si Kuya. Hindi mo ba naunawaan yung tanong natin? Okay, bagay na pag pinasok mo ay tumitigas, pag nilabas mo lumalambot. Yelo! Ano ka? Yelo! Nakadalawang anak, hindi niya alam ibig sabihin ng yelo. Okay, next question. Ibigay ang pangalan ng ating kauna-unahang artista na naging presidente ng Pilipinas. Naging presidente ng Pilipinas na artista. Joseph 5, Estrada po. 4. Ano po? Joseph Estrada. Joseph Estrada is correct! Para sa'yo. Sa'yo, sir, ni Kuya. Nararamdaman ko yung excitement mo. Oh. Okay, next. Magbigay, o ibigay mo lang ha, para sa ating pangatlong tanong. O, tinago mo ka agad? Pakita mo muna. Okay, ibigay ang tawag sa 5 daliri. Ano po? Ibigay ang pangalan ng Tagalog na pangalan ng ating mga daliri. Hindi nawawala ha. Yung lalaki, yung tuturo, palasingsingan, yung liit, ano po yung gitna? 5, 4, 3, 2, 1. Times up. Alam mo, may naisip ka na idea? Wala po. Hinlalato. Ay, lalato. Baka kung ano pa yung iniisip ninyo ha. Fourth question. Another question. Tignan natin. Ano itong bagay na kailangan mo munang sagutin bago mo tanungin? Bagay na kailangan mo munang sagutin bago tanungin. 5, 4, 3, 2, 1. Ano ba? Cellphone! Ano ba kailangan mo muna sagutin? Ay, okay. Bago mo, hello, sino to? Ganon. Ganon. O, isa pang question. Ako, Panglima na to, ha? Ganyan mo. Ako, nakakaloka ka. O. Marami-rami tayo tigsisikweta ngayon na nanikot. Okay, next question. Since taga Baguio ka, kuya, ano ang Tagalog ng strawberry? Tagalog ng strawberry? Oh. Strawberry din po. Ano pa? Strawberry din. Oh. Strawberry din? Ano ka ba, kuya? Presa! Ay, preso ba? Presa ba? Ay, hindi. Dito ka, kuya. Ako. Uy, thank you, ha. At ang nasagot nyo lang ay ang
Presidente. Ah. Okay. Pero okay lang yan kasi bibili kami ng taho para sa'yo. Sige. Okay, tigisa kami ng taho ng aking cameraman. Uy, maraming salamat! Nanonood ka ba ng YouTube? Oo. Sino paborito mong vlogger? Vloggers? Oo. Wala pa ngayon, busy siya sa pagtitinda ng taho. O, ayan ha, bantayan mo, abangan mo ko sa ano ha. Abangan mo yung sarili mo kay Ma'am Shiji ha. Ang CG? Yes. Kailan lalabas yan? O, mamaya, ilalabas mo kaagad. Di mo nga pinasok kanina. Di mo nga nasagot yung ano natin. Magkano yan, kuya? Nag-20 lang po. Ha? Nag-20. Okay, dahil dyan, kitagin siya rin dyan. Maraming salamat, kuya. Halika, hanap pa tayo ng iba. Hi, ate. Good morning. Ate. Ate. Ate, ayaw mo ako yung milite. Ano po muna pangalan natin, tay? Dolphy. Ang Jesus. Si Tatay Jesus. Mabayad mo, Jess. Palayo niya ay si Tatay Jess. Okay, tay. Okay lang ba maupo muna tayo sandali? Yan. Sa ibang gana po. Sa bang, diyan po kayo nag-work sa bangkaan. Nagbabantay lang. Taga-bantay po kayo. Okay, meron tayong mga tanong ha. Kapag nasagot yung po ng tama, may premium po kayo. Okay lang po? Okay lang. Okay lang. Kaya. Hindi ko nasagot. Wala. Okay, pero kakayanin mo yan ha. Subukan natin. Okay. Para sa ating unang tanong. Okay, ano pong pangalan ng kauna-unahang artista na naging presidente ng Pilipinas? 5, 4, 3, Joseph. 2. Joseph, wala. Ano pa? Joseph. Joseph. Estrada. Joseph Estrada is correct! Tatay Joseph, 50 pesos. Ayan. Next question tayo. Galit. Meron tayong hinliliit, hinlalaki, hintuturo, at palasingsingan. Ano pong tawag sa gitnang daliri? 5, Pwede na. 4, opo, 4, Hindi ko lang. 3, 2, 1. Hindi niyo po alam? Suko na po kayo bigla. Ang tamang sagot po ay hinlalato. Ayan, ito po ang ating hinlalato. Ha? Okay. Ano po itong isa, bugtong po ito, bugtong. Alam niyo po yung bugtong? Okay, bugtong po. Isa ang pasukan, 3 ang labasan. Isa ang pasukan, pero 3 ang labasan. Pwede 5. apat. Hindi, isa lang po yung papasok, pero 3 yung lalabas. 5, 4, 3, 2, 1. Tangati si tatay. At ang sagot po ay t-shirt. Kailangan mo muna siyang sagutin bago mo tanungin. O, ginagamit ng tao ha. Kailangan mo munang sagutin bago tanungin. Go. 5, Right. 4. Right. Ano po? Supply. Suklay. Hindi ginagawa. Kailangan mo munang sagutin bago mo siya tanungin. 5, 4, 3, 2, 1. Ang tama sagot natin yung cellphone po. Ano itong bagay na pinasok mo ay tumitigas? Pag nilabas mo, lumalambot. Ano po ito? 5, 4. Dito, yan. Ano? Hindi yan! Hindi ka to. Aray, kinakabahan ako kay tatay. Daliri, hindi ba? Tama sagot po ay yelo. Di ba pag pinapasok mo siya sa freezer, tumitigas. Pag lumabas mo, Aray ka! Maraming salamat, Tatay Jess. Okay ka muna sa kanila, Tatay Jess. Thank you so much. And kayo po yung nagbabantay dito, na? Ayan, sa lahat po ng mga dadayo at gusto mamasyal dito sa Burnham, hanapin niyo po si Tatay Jess dito sa gilid. Commission ng daan dito. Oo, at least para makadagdag tayo ng commission sa kanya. Maraming salamat, Tay. Maraming salamat sa kulitan. Tara, hanap tayo ulit na iba. By the way, bago ang lahat, ano po muna mga pangalan? Rika. Rika. Si Rika and?
Krishna. Ayan, sila Krishna. Okay, ready na kayo sa question? Okay, narito ang ating unang tanong. Okay, mga purong taga-Baguio kayo? Ano sa Tagalog ang strawberry? 5, 4, ha? Presa? Presa is correct! Okay, next question. Ito ay isang bugtong. Okay. May isang pasukan, 3 ang labasan. Isa ang pasukan, 3 ang labasan. 5, 4, 3, 2, 1. Ha? Ano na? Siret. Oh, ang tama sa t-shirt. Okay. Tama daw. So, bang-ayon naman sila. Okay. Ibigay sa akin. Ayan. Okay. Ito ha. Ano lang, sundan nyo lamang po yung ating. Ito, tricky question po ito. Tricky question. Okay. Kung ang gulay ay vegetables, ang fish ay isda, ano ang baboy? Pork. Pork. Meat? The correct answer is 5, 4, 3, 2, pig! Yes, correct! Okay, pakilan ng tanong. Pang-apat na itong tanong. Okay, fourth question. Okay. Bagay na pinasok mo ay tumitigas. At pag nilabas mo naman ay lumalambot. Ano ito? 5, 4, Yellow? Yellow is correct! Nakaka-womit na kayo. Okay, last question. Tingnan natin kung gaano kayo kagaling sa pagsagot ng ating mga tanong. Okay, ready? Handa na kayo. Okay, next. Meron tayong 5 daliri. Ang hinlalaki, hinliliit, palasingsingan, yung tuturok. Ano ang nasa gitna? 5, 4, 2, Palagitna. ano na? Palagitna? Wala palagitna sa daliri. Ang tamang sagot po ay hinlalato. Ayan. Saya-saya. Uy, maraming salamat ha. Thank you. Mga taga-sakay sa dito sa Baguio. Sabi nga po ba sa may Sabingaw! Kayo po? Hindi ko alam yung dun. Dito lang kami sa Bukawkan. Okay. Ayan, maraming salamat. Nag-jogging kayo? Sige, enjoy. Bye.